sa mga kapwa sa kinabuhi. Sa makasang sa dagapno. Prepare yourself for the big fight. Idol! Tugo! Og Inday. Matod pa, kung ikaw mahigugma, ikaw magpakatanga. There's one time, sometimes you're a kanji. Hindi na ka malumin. Sipon magugubang. Malusot na yun. Itago na lang ko sa pangalan Jai Jai, Just call me Chai Chai. 22 anyos, 22 years old. dalaga, Sexy. o komplikado. But it's complicated. Gusto lang na ako ipabati sa tanang naminaw. I just want to to all the listener of FOR. Dalian ng iyong randa bagi ko naman nagulunod ba? Dalian. Gusto na ko ipahibalo sa inyo. I just want you to know. Yes, of course. Lahigugma ko sa kalalaki nga way gugma nga rin ka na ako. Because I love you, but I lie. Si Rex. Just call him Rex. Huwag di na nato dugayon pa. Nagsugod ang tanan sa diyang nagkailami ni Rex. Starting today, we have a oral recitation. Sa dihan ni palit siya cellphone sa among tindahan nga akong gitrabahuan. Rex buy me a cellphone. Og din hinagsugod ang gapnod sa akong And kinabuhi. this is the story of the stagnant of my life. Chichi.
Ako chukuan ni dito. Ala, si Ruben Gonzaga ka daw. Ala si Ruben X-Factor! Ay, basta ramang ka. Ano siya ito? Pijiti, oy. Ay! Tama! Ay, Ruben! Ala si Hi, Ruben. Nagalit mo ni si Ruben, no? Hi, sir! Balik niyo may cellphone, Sir Ben! Ilan na yung cellphone? Nausalik ka, Ben. Lagi. Ano ko eh, pero kabalo ka, Sir Ruben? Bisag namumi ka, guwapo niya, mumay ka! Uy, ikaw ba, kuhan mo, bigat na kay ka. Kuhan niya ba, hindi ba? Uy, Ruben Gonzaga na kundakot! Uy, pataka, ikaw. O sabi, sir, kaya naman natin taon mo sing. Ah, sir. Sing, sir! Video na makasal, video na ka, sir. Tingin maklaro ko, Sir Ben, sir! Ayan yung natanggalan ni mo sing-sing para sa kuha, sir. Dili pa hidiran. Ay, Sir Ruben, hindi ba siya mo pala itong cellphone? Maulogin. Nung ka na kwarta na, kaya mo ko naman na nakadaog na sa kuha. Dawagan mo na siya sa X-Factor ko! Ano yung takang istoryaan na lagi? Oh, saan niya? Juan, Pilipinas ka talent na siya ni Daog, uy. Okay! Ay, uy! Bingawan niya yung cellphone, no? Nakalimutan ako pa-picture sa iya! Lagi ako sa kay, ate ako nakapasahibit kong pa-picture. Ang sa naman hindi ato tindahan, bes. Ay nga, mura naman nagikalag-kalag diri. Ba't na bingawa? Sa man? Ako na lang itong i-review ang footage sa CCTV. Ako itong i-post, i-print na ako yung picture. Isa ni Ruben? Oo, naman naman. Hala, oy, ako kaya nag-picture sa kong cellphone. Uy, basta musuko lang na si Sir Ruben mo, ah. Tanggalay lang, suplan ko na siya. Ako na nag-picture sa kong kuha cellphone nga kuha, Alcala. Kaniyo, gwapo pa naman ang kamera akong cellphone na kuhan. Sunny erection. Hala, oy. Excuse me. Bes, mag-CR sa ko, bes. Sige, bes. Usama ni mo, sir. Pwede balito ng tindera, dari? Ulam sa dan. Agarit kini sir ko. Garit barman ni mo pitaks-pitaks imong kuha, sir. Pantalon, sir ba? Sir, yung book niyo Sir, mukutana lang ko naman, sir. Naganak na. Nakakaguyab, no? Ah, yung ba kong gibitik ba? Dita, sir. Ay, nakaingon mga anak. Sige, simula ba? Imo ba lang for madam, sir? Oh, nagsingsing kag Superman. Ganahan kayo kung mga inana nga lalaki bitaw, sir. Talaga din ko pilyuhon gamay, sir ba? Amo ba? Pilo man imong cellphone. Rato na na, sir. Gusto ka na simpak na tagpulo ka mo. Nada, sir. Pero kung ako ma-cellphone, gusto na ko. Isa lang simpak para ikaw ra isa sulod sa kong kasingkas. Ala, oy, 133 man kayo na, sir. Oy. 133. Achichi. Oo ba? Si Ruben Gonzaga itong iagi din kaniya? Oh, dili pa to siya kika. Nagtapos siya cellphone. Pero mupalit. Di pa siya mupalit cellphone di ay. Ah, daan palagi ko. Migo may anak. Amigo mo di mo na di ay. Ano namuumo naman Ang matang nga nagiwatan niya. Ano naman to siya diri. Ay, kakita ko to episode niya nga nagbunot sa Globe ba? Sa agri tayo dito. Nalahos iyang si Mood mo na ito. Basin pod, no? May tao pod. Sabi ato, sir, mapalit ka kuhan, sir. Kasi yung pangalan ni ganyan ni mo, sir? Ilista mo ko ng pangalan rin, sir. Kaya basig na yung mga awat. Dali na kayo pag-trace. Sige, ani na lang. Ani na lang. Saman. Palit ko isa ka cellphone. Anya? Pero dati deal. Saman. Mag-date sa ta. Ala, lang isa ka cellphone niya. Mag-data. Di wala. Di ko ba? Dua ka cellphone, sir. Sige. Deal. Mag-data. Mugawas ta. Kita ta niyang gabi. Pero palitan na kag duha ka cellphone. Sige, sir. Okay. Okay, kayo lang ko, sir. Ang ito pinakabarato ho ninyo diha. Kanang tag 500 doon lang. Bali duha ka buhok. Kaliyo, kanin bako. Wala, dili man ni siya. Kanin nga. Kani, ang uso ron kay Kwan mang uso karon sir. Kanang mga android. Adi ko anak. Kani gamita sa ron. Kani, oh. Ano sabi ni? Mongoloid. Kani, pais na rin. Kana, Sa kalibo rin doha. Dili, oy, 2,000 na, oy. Ayun. Di, kanang tag 500 Labang pa ko doon yung lang. tablet capsule good ni. Sige na.
Kanang tag duha sa kalibo. Kanino, para to, kanino. Kauban sa tablet o kanakuan, kapsul, o kanino. Ano man eh? Ay, kudulo lang, kilangkit kayo na. Syrup. Pwede na ni. Kana. Nya. 160 bucks ang kuha na lang ha, 160 bucks. Ako rin si Rex Day. Hi Rex, bayata ni mo Rex, uy. Nagatugtog ko, kabalo ko mo keyboard pero wala na kaya ko kasabay. Saan lagi kang mata Rex? Sa ano hindi ko makuratan? Oo ba? Siyempre, pag makakita ko gwapa sa man yun, makuratan ko. 133 kayo. Nya, sa man. Sige, kunya ha. I-text ko. Ilaysa kong number ni mo, Bea. Ano. Pastila ng cellphone ni. Bago pa man eh. Bago na akong palit. Nadaot na yun. Ano naman? Wala imong number din eh. 133 na sad. No. Gahiya man yung keypad. Ano eh. Hindi mo rin mapislit. Paano di ba na mabalik ka? Makuha na? Oh, i-type imong number daw. Oh. 133 kayo, man. Kita tayo niya ha. Sige yun niya. Rex. Sige. Bye. Ah, I wish magiging insert Rex. isa. Basig makalimot ko nga. Isa to, Angel? Yung pangalan? Dali, oy, patakaramang ka. Si Jai. Jai. Kaya binakog koan. Jai, ako pangalan. Uy, ikaw. Lain ka lagi ay Ako lang kayo talagang istoryahan na yung diri ron. Yung pag-uman. Lagi, nasama na akong kasing-kasing. Jai. Pwede ko magkanta, sir? Sige. Corny. Kita na niya. Aninood ka. Hoy, mong kanali na nagitagdo ka cellphone, bes! Oo, ako na ko ni Bez. Ano malabis na pag na ako kay wala kayalin. Pero Alangan. pag mangihi ko, pagbalik na ko, halina na dayon ta. Balo ka, Bez. Dilim na. Masakit pagkakita, Bez. Pwede magpututan mo, Bez. Di magamakita sa customer, Bez. Wala, tinunan na yung nagyan ni. Kailangan na matungtong kaning case of fear. Uy, nalako lang imong kuano. Nalako lang imong, Alam mo eh. kanang imong kuano. Kasi kuan ko sila kang kuan niya, ha? Kanang kilots ni mo. Asakot. Kanang si Tuyek sa naman nagtumboy pa ingon diri. Dili lahir naman ang babae na. Hey, mga beautiful. Toyex is my name. No impossible. Di ka gwapo to eh. Sir, problema ninyo, ikaw. Jay. Ano nga? Tabis magkakasakuha. Wala ka pamati ni Tuyek. So, diya Toyex, ha? Naunsa ka? Ako mo tabis ko nimo. Ano mo tabis mo kung mo kakakumo na ng naong nimo? Uy, kami na tayo sa mo tabis minimo. Ano man? Nag-iibog dyan may kung lalaki kag babae. Huwag ka kakita na kung motor sa ko kayo. Oo nga, may matigala ko nga. Nagmotor-motor ka, binakong motor lang nagdagan. Ano mo sa isa ba niya? Ilan na cellphone? Ay, hindi na balik yan, displayer na eh. Basta ni Piki na kwarta na lang niyo? Ano mo din? Ha? Pero mo din, di may mahalinan. Basta di may ganahan mo baligya sa imuha. Uy, sawa na lang dribi kay... Kuan mi diri, masiruhan mi diri kung naap ka. Di malason kay kag naong ba o pa? Masamang ka, uy ka tala dito ka. Bakit? Pila na yung mga cellphone eh. Kaya mga lagpad ka cellphone ako gusto. Kaya kung makuhin mo ang bangkos, balay. Gusto ko lagpat? Ah, naibairan ng tantaran o dawatan ni... Awag Okay. diri, awag Okay. diri. Awag diri. Kaya ko ka na. Ikaw ay diya ka mo na. Botok. Eh, inaminang pa na ka na eh. Dugos ay. Uy, nagsalita ka tuwing saka. Kahit na. Kasama na kahit kaya babae ka. Pariyara mo di ka. Yung gusto niya, Miss Bang. Ay, bes, kababi, magkadayo na lang nito yung bes. Basig na. Uy, Miss, pwede mo ambak. Alang ibes, dili dyan bahala. Ambak ko sa pangkiruan mo magdayon menduha. Bahala ka, bes.
basta ako naman ko ikuan isang salita, Rex. Mayo. Ngayon si pag-ngisi. Uy, ikaw ba sige kag-ngisi ba? Kailangan ni ka mong gising nga. Palaglang ko katuo nga. Palangisi, magkay ka. Uy, parang mo sisi. Ilang ko katuo, manggod dahil nga na-meet na gina akong love of my life. Sabi mo kaya di siya mistorya, uy. Iya pa ko, kana mga abini mo, Rex. Ako, sultihan taka. Karoon ako ka, dungo kong mga inana, mga panultihon ni mo ba? Kabalo ka, Jai. Pero sultihan nakaganahan, biya po ko. Naganahan kayo ni mo, Rex, kaya ano, tanaw na ko si mga murag, safe kayo ko. Siyempre. Safe kayo ko kasi makakita ang mga tao sa kuwan, di sila kaduol ba, no? Kaya nagugoy ka bang Rottweiler. Hindi, joke lang na, joke lang na. Sambag ng giginaral ba? Rex, sorry kayo na yun. Joke lang, Rex. Uy, ikaw ba? Maski sa akong pa ko na paglait-lait. Ikaw lang yapon ang gipitik na akong kasing-kasing. Ala, ito doon yung keyboard, ha? Sure. Kau ba ni mo itong adarit nga? Kuto si Tupi? Kau ba na ito? Kato? Oo. Oo. Pero saya, magsigong tugbawan ng chicks ko. Mga naging nila. Mga kayo kung sabay mag-gig. Dili kayo nakasabay di ay. Kato yung gitarista nga katong kuha si Gonggong. Shhh. Atuwa ng gabi ka ron. Hindi na mo kinahal mo gusto rin paglaing ko. Ayaw ko guniti sa hawak ba kay gino kayo. Rex, ayaw Rex ba? Di, sa puli pa ba ko ready ni Rex? J143. Kasi, 143? I love you. Rex, ayaw ko guniti Rex ba? Rex, di ba ko ready ni Rex ba? Rex, ayaw, agad. Right from the heart, from my mind to your soul, I'll give it to you, love. Magtog na karon pa ka ni uli, nagabinan kang bayhanag, kaki. Ay, kikinani mo. Ikapoy pa man ko, bes, ay. Yes, laing kayo kalagi ba? Uy, sakit sa kong likod. Gusto mo doon to yung electric pan na ba? Tingnan ko sa Rex na ba? Uyab na mo. Uyab na. Hala, uy, parang split seconds raman. Sama diya sa may dugayan, diya magyapo na paingon, bes. Hala, bes, wala ba kakailan ng kultura na basig binuhangan lang ka? Di nagkakuan na. Okay naman na siya. Butan mo ng bataan na. Sa pabrang din naman napitan sa oriental na ilang balik. Okay. Okay naman sa kuha, bes. Ay, bes, basta ako happy ko nga nang gawin mo, pero magpantay lang kayo basig pasakitan ka. Dili, bes, oy. Butan lagi na si Rex. Ano biya ka ng Rex, bes? Talawar sila. Kita kasi sila ngisi. Eh, sa bagay. Di ba? Patulog na ko, lagot kay ka. Bes, Pagka. ikaw bagabsi ng imong katrio kay tasra kaayo. Di mo makontak na si Rex. Asa tatawahan na to. Tuwagin daw. Ingon na to siya nga mag-gigil siya gabi niya. Karoon na siya magkontak. Tawagan ako, be. Idayan na ako, aniya. The number you have dialed is either unattended or out of coverage area. Higit siya magkontak, bes. Idaya lang po na akong balik. Una-una na ako yung number mo. Dahil naman yung kalender ko sila. Sagot yung number. The number you have dialed is either unattended or Best out of one, yun, coverage best. area. Grabe na ako siguro. Kayong salit. Bes. Hindi magod, bes. Kay taro magod siya mag-istorya, bes. Bes. Katood ka sa ipuyan, anak mo din house. Oo, katuod ko, bes. Pero sa nahan, oh. Ipuyan ka taga-ulas na. Pero may kaso nasa ulang asam na tadabit di ay. O sige, atara. Dito, ikaw na lang. Ako lang pantay diri. Sige, bes. Bantola ko, bes. Banto ko pinabtik. Diya ka na, bes. Taxi. Tapos siya sa sunod, para na
taxi na unsa rin bayanan ni. Lala ko, Bes. Ayo. Rex, Oh, naku sa mga dali. Rex, kumalubak ka nga. 300 miss call na ko nimo. Suga, Rex. Isugo ba dito ka nga tawagan ko nimo? Kinalangalan ko sa manin. Kuya, good tao sa mangka. Unsa ba? Ayoko ko na pag istorya ko, pero magaganahin nga ni Aniko. Han. Kadiyot lang han kay mangitag basura. Kinsa na, Rex? Kinsa na? Lumag! Uyam na ako. Kinsa na pa! Han, diyan lang ka Han. Mulakaw na ka? Sa mga kaunak ko nga! Kinalaman ni mo akong Duster! Ay, sorry. Nagilis na niya kay hatod di ka. Unsa man? Gusto mag-istorya? Ano gibuhat man ni mo na inako, Rex? Wala ni mo. Nakoy lang mo yan. Gusto may buhato ni mo. Ayaw ko biyahe, Rex. Ayaw ko biyahe. Yan. Mo na. Yan, moingon ka nga. Ako ang naisala. Ikaw may hindi gusto mo biya, di ba? O, yung saan mo na ito mo na ito? Kalimutan na ito? Ha? Magani. Di mo kong Kabalunong ipasa. ka. Nakoy lang mo yan. So, pwede na ito Alagin magbulang. mo mga banda? Alagin mo mga banda? Pili ko banda. Alagin mo mga laki yun? Ha? O, ano siguro may. Yasa man, bulag na to. Ayaw ko biyahe lagi. Ikaw ba yun? Banday ko di mo, Rex. Sige, dire. Ulit ako dire, ha? Rex. Asa ka? Iyatod sa ako kay muli na na. Sige na, dire ka. Rex, o di magpaabot ko ni mo, Rex. Han, tarahan. Si Kwan eh. Pachuchay biyahe. Si Rhea Jean eh. Si Jai Jai. Gulat niya ha. Balik ko. Cancel lang tong sindi na to niya ha. Nganong, pero kasi nanganda pa naman ang dako. Itatanog toilet niya kay magpasabay mo ko si Rhea Jean sa kuwam. Tanaw ba namin toilet? Kung sa mga Rex, di ba nagsabot ta nga mag-uman ta? Siya may una nakauyab sa kuwam. Nauna ko na. Balag ikaw kay Pagkakagagawag doon na ka! first come first serve man na. Alam mo na mag-unahon ti ka. Pagkakag, hindi mo takagwapo, ano inalamang ka? Pagpagbaningon Sa magulag na nata. Kaya kong biyay lagi. Mo gani, ugma na lang ka mo. Sabayan ka ugma, tanaw tag toilet ugma. Ugma na ka. Kung ano ako karay? O di kung gusto ka, sabay ka sa mua, di tulo ta magsabay. Kapag hindi mo naway? Sa okay na nimo. Sige. Para sa kong pagmahal niya ni mo. Kita agian ka na mo niya dali ha.
ko kasabot ani Bes. Hindi man na nawang among toilet karon. Amot ani Bes manan o daw mi oy. At patulong man mi ka buok Bes. Kasi na mo. Katuya niya, si Rian Chain. Saan? Dohanin mo kabuok. Buhol ka? Gawin ka mo. Mauli na yung yan. Puti-un na alam sa mata. Sabihon man na, oy. Mahilig ka na siya sabihon, no? Mao na Bes, mao gina Bes. Oh, saan? Tara na. Ay, sabi ni Papa, di ba niya? Di ba yung kagwapa? Dalawa na kung kumutot kung magiling na ako nga ni Bayana ba? Ikaw na lang palit sa snacks natong tulo ha kay gilibre na ka na mo og ticket sa sine ha. Ang mga kayong daog ni Tawana oh. Nakadaog mo ko sa imo at least libre at sine. Ha? Hoy, sige lang ilang niya, hoy! Wala na mga gwapa! Gusto na mo ba nagili? Pwede na yung snacks ito! Biskoy na unsa naman itaon ka. Bes, one time lang Bes, one time. Unsa naman ni laki niya ni ay. Han, si tugnaw ka? Tugnaw lang ikayo, Han! Utterly ordinary. Dili advice ko. Felt like a shine. Ako po Rex, kay gitong na po ko rin. O dili ka pikas agbay po. Gaadong daw ito nga na Tara. Grabe naman kang katugnaw, oy! Magawas na ta kay trailer naman na itong tanawon. Tara na. Susalida ako yung pakya, susalida ako yung Tar, singit niya, Tar! Rex, din ako. Di na ka. Bulag na ta. Tanga na kaya ko. Oh, magbulang na ta. Sortihan ta ka, Rex. Ha? Di biya ka gwapo, pero gigugma ka na ako. Nawala lang ang respeto sa kong kagalingon? Ha? Inya, bulag na ta. Bulag na ta! Bulag na ta! Di na lang ako makaya ng imuhang ang mga abilidad. Di ba bulag ta? Kaya luko ni mo. Wala ta magbulag. Ngunit ang alin mo, ha? Agay. Magkakagdaw, di ka gwapo! Di ka gwapo! So the light unusual, that classic sexy. Nakibulag ko kay Rex Dolanday. Di na nako kaya. Mag-date mi tulo mi kabuok. Yung mas tagaan yung pabortong isa kay Bauti ang unang nauyab. Nawadaan akong respeto sa akong kaugalingon. Mao na nga, bisag sakit man. Kaya gimahal gihapon ako sa Rex. Kinahalan na ako siyang biyaan. Kaya barguan ako'y paghigugmas akong kaugalingon. Sakit lagi pero makabalo man ko. Mawa rin hapon eh. Ito din na lang. Inyasuwat magtatampo. Jay. Ko ay na